Diba? Para naging double purpose. Naghatid sila ng tulong, tapos pinakilig tayo mga manonood, diba? Ako pa na yung halaga. Ayan mga kalingap, bago lahat, bago tayo mag-umpisa, thank you Lord, huwag natin kalimutan na magpasalamat lagi sa itaas. At syempre, thank you sa ating ama ng kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs, at Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Huwag nating skip yung kanilang mga ads para doon man lang makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan. Bali ngayon, andito tayo kina Beyonce. Syempre with Edo. Ayan, Edse, di ba? Meron na silang love team. Edse love team. Ito. So ayan po, grabe palaging maulan dito. Po si Beyonce, naglalaban na naman. Hi Beyonce, Happy New Year! Talagang talagang maulan ngayon sa Bicol. Kahit saan, kina Maribel, dito naman kina Beyonce. Okay. Ikaw muna. Lagay mo dyan. Pasok po muna kay Kuya Rab. Grabe, ba't palagi ka naglalaba tuwing maulan? Pag may hindi ka naglalaba? Pag Sabado po talaga. Laba po, Sabado. Ano? Pag Sabado. Pag Sabado? Okay. Sabado nga pala. So kahit rain or shine, basta Sabado, maglalaba ka. Ganyan kasi talaga kapag mga estudyante, kasi lalo na sa probinsya, kasi ang pasok sa probinsya maghapon. Dito sa Manila kasi half day lang, kalahating araw, ay kung pang umaga o pang hapon. Hindi katulad sa probinsya, buong araw yan. Kaya ang mga kabataan doon, Sabado, Linggo lang yung bakante para makapaggawa sa gawaing bahay. Ayan. Yun lang po may time. Yun lang yung time mo para magano. So ayan. Sige, pasok yung lutuan na bigay. Kayo magaling yan, bro? Tanda mo? It's a global supporters. May supporters na pambili. EDSE Global Supporters. Wow! Congrats! Sige, supporters. It's a global. Sige, pasok mo. Ating pa lang po ang Kuya Rab ng ano. Ay, grabe. Tama-tama. Malamig. Kaso di nagkakapisit. May kape! Ay! Binigyan! Bigla naalala ng Kalingap Rab. Hindi ko lang alam kung sino nagka-cameraman ngayon, si David ba? Kasi di ba yung huling punta nila kina Joy, si David may attitude hindi, ano lang naman yun, serye lang naman yun, kasama yun sa serye na kunwari pa importante, di ba si David hindi raw siya nagkakape. Samantalang paborito niya yung kape. Kasi kung titignan natin, tara, pasok po tayo. Check natin yung lutuan nila. Hindi ka makamabondol kay David. Yung nag-ano siya, parang nag-inarte siya. Hindi siya, parang tampururot ba? Hindi siya nagkakape. Di ba ma-check yung lutuan niyo dito? Sige po. Nay, hi po, Nay. Magandang araw po, Nay. Magandang araw din. Maulan po. Ha? Maulan pong Opo. Ayan po, Nay. Kumusta naman na ang bagong taon niyo pong pamilya dito sa lugar niyong nakakatakot? Maayos naman po. Kahit maayos naman po. Maayos naman. May handa na kami. Maganda yung bagong taon namin. Ready na po kuya MBB? Halos lahat talaga ng Kalingap Angels, laking pasalamat kay Kalingap Rab dahil nung dumaan yung Pasko, yung bagong taon, napakaganda ng Pasko nila, ng bagong taon nila kasi may handa. Kung dati-rati nakikikain lang sila o kaya tamang may pagsaluhan lang, pero nung nakaraan daw is talagang nagpapasalamat sila at meron. Alisin na natin ito dito. Ayan, ito po yung lutuan nila. At least na palitan na yung lutuan. Hawak muna. Nay, may bago na kayong lutuan, Nay. Salamat po. Maraming salamat po. 2024, Nay, simula ng pagbabago ng buhay nyo. Nay? Maraming salamat po sa suporta ninyo po sa amin. Dahil po yan sa kabaitan ni Beyonce na nakita, hindi lang kami nakakita, pati mga viewers. Salamat Natuwa po. sila kay Beyonce. Tahimik, pero napakasipag. Ang ang katawan ni Beyonce,
neneng-nene pa. Kasi ang alam ko ano eh, ilang taon na ba, o sa bagay, nene pa naman talaga. Kasi 17 pa lang yata to si Beyonce. Tsaga. Nagluto po yun ng merindahan. Nagluto pa siya merienda. Wow! Napakabait naman ito ni Beyonce. Habang naglalaba siya kanina, nag-ano siya muna. Okay naman po yung New Year niyo, ano? Opo, masaya po kami. Nagbagong taon. Dami po namin na niluto. Wow, first time po ba nangyari yun na Opo. ganito marami kayong handa? Opo. Lahat ba nagraang bagong taon? Ano lang? Simple lang po. Simple lang. Pero ngayon po talagang masagana po talaga ang bagong taon namin. Wow, nakakatuwa naman. Sa tulong po ng Kalingap. Grabe. Siyempre sa tulong din ni Lord, ano? Opo, at saka si Lord po. Kahit paano hindi na po kami pinapabayaan. Syempre number 1 si Lord kasi kung hindi naman sa ating Panginoon, wala rin Kalingap Rab, 'di ba? Ginagamit lang si Kalingap Rab ng ating Panginoon para makapagbigay tulong sa marami. Basta palagi mo ng pangangaralan si Beyonce na huwag siyang magbabago. Ay, opo. Mabait po Kasi yan. yun talaga nakita niya sa amin, sobrang bait ni Beyonce. Ano po yan, maunawain sa magulang. Ayan, sineset up na po ng dalawang Mr. Pogi. Yun. Ayan, yun! Okay na. Ayos. Di na si Beyonce di na siya hindi siya mahirapan sa ulo, magpadikit ng ulo mo. Matik na. Si Global Supporters. EDC Global Supporters, wow. Ayan. Yan naman ay, kumbaga, bilang pag-supporter nila kay Beyonce. Huwag na rin si Eds. Si Eds handang sumuporta yan kahit kanino, kahit sino. Basta makatulong siya sa ating beneficiaries. Isa na tong yung mga love serie na ginagawa nila, 'di ba? Ibig sabihin, go pa rin si Edo basta makatulong sa mga beneficiary, sa marami, 'di ba? Hindi nag-iinarte, 'di ba? Matangkad to si Beyonce, pero kung titingnan mo, kala mo ang liit kasi slim lang yung katawan niya, pero matangkad to siguro kasing tangkad niya si Dara. Narinig niyo ba yun? Ano yun? Ano lang? David the second. Ito ulitin natin. Sorry po. Si David. Thank you. Thank you. Wait naman ng Beyonce. Beyonce, kumusta naman Beyonce ang iyong bagong taon? Ano po, sobrang saya po dahil po sa inyo. Ano po ang Maraming blessing. opo. Grabe naman. Sipag naman ni Beyonce. Ayun na naman. Pero din sa akin kami. Sa'yo naman. Nakagaw na. Thank you. Ito na yung napanalunan ni Beyonce, oh. Galing naman. Grabe. Ayan. Asan si Papa mong Beyonce? Nandun po sa binabantayan niyo pong bahay. Sa kabila? Okay. At nagpunta rin kami dito kasi sobrang daming tumulong sa Beyonce ngayon. No? Palakpakan natin yung mga tumulong kay Beyonce. Paano kayo mga ang daming tumulong kay Beyonce ngayon. Sobra. Mamaya po, isa-isay natin kung sino. Ano? Salamat po dun sa mga tumulong po sa yung mga Cute naman ni Beyonce. Hindi niya alam kung saan niya ibabaling yung katawan niya, yung mukha niya. tumulong po sa amin po. Alam mo Beyonce, huwag kang mahiya. Yung mga at yung para mas marami pang sumuporta sa'yo. Parang tinutukod dito ni Edo, parang sakyan niya lang yung yung mga gusto ng tao. Yung parang hindi naman nasa kanila pa rin naman yan, 'di ba? Para kahit papaano, 'di ba? Marami nagmamahal kay Beyonce. Tapos lalo na ngayong love team sila ng EDC, 'di ba? Parang lang yan, Jom Carl. Ito lang ako, matulong ako para mas mag-improve pa yung pag-communicate mo. Thank you po.
Yun lang. Umaga yung ginagawa nila Kalinga Prab sa kanila din yung bagsak ng blessings, 'di ba? Kasi maraming nagsusuporta katulad ngayon yung EDSI Love Team, 'di ba? Ganda ka naman. Para ka naka-makeup ka nga ngayon. Baba, Naglalaban na ka-makeup. kulang ka lang sa ano, tiwala sa sarili. Kaya mo yan. Okay lang, kahit ano mang sabihin mo, wala namang pakil kami, okay lang yun. Nandito lang kami para sumuporta sa ayun. Dito ka naman tulungin. Bagong taon na, bagong taon. Ano po? Hindi pa po tapos yung ano sa lalamunan ko. Marami na sigurong kinain. Maraming kinaing salad. Ano magkain ng kung ano? Ay, mga matamis. Iwas muna. Saka huwag ka muna maglaba. Yun, naglalaba ka. Tapos nagbabagyo pa. Ako, magkakasakit ka niyan. Hindi man po. Nasa pa yung labahan dito. Ako naman tutuloy. Kuya, ang swag na. Touch me. Nakita niyo ba yun? Ulitin natin. Kuya, ang swag na. Touch me. Nandiyan siya ako na Beyonce. Asa yun na ba, Beyonce? Hindi po. Tignan mo. Ano po yan? Dami pala. Dami pala, bro. Parang kay Beyonce, mga kilos niya, wala lang naman. Kasi kuya-kuya eh. Binibigay lang talaga ng mali siya yung ng mga K-boys at saka ng manonood. Parang nakadagdag sweet. Tapusin ko na ba ito? Papahinga na ba? Ayun ko lang ha. Tama ba ginagawa ako? Huwag na po kayo. It's ako po maano. Asa na? Dapat nagpapahinga ako, may sakit ko ba? Hindi po. Ano po? Asa na? Ako na ba? Hindi na po. Sa ano? Andiyan si Papa Dan. Saan? Sa loob. Ay. Alam nyo kasi bago pa nagkaroon ng EDSE, syempre close na rin naman kasi sila, 'di ba? Kasi nagkakas-banding na sila eh. Kaya ganyan si Beyonce tapos Edo. Okay lang. Wala ba ba na ilang ba? Nakakaya pag nadamit ko po yan. May naalala ba kayo sa laba-labang to? Parang kay nung naglaba si Dara. Joke lang. Pass is pass. Hindi naman marunong si Edo magkusot. Ako po na yung halaga. Kita nyo ba yun? Ulitin natin Ako po na yung halaga. Wala lang naman yung kay Beyonce. Ano? Napaka-helpful ko talaga, no? Yan, natuloy si Beyonce. Ano po, mamaya ako na lang po yan. Ano pa po, magpapatuloy po. Sige.
Sige na. Upo na tayo. Mamaya mo na yan tapusin. Ano ba yan, Say? Hindi ka lang? Ha? Natetense kanila si Beyonce. Parang lang. Masasanay ka rin, Beyonce. Magkakasakit pag nandito kami. Totoo yan. Parang pag gumala sila, para makakaramdam siya ng ay, pahinga kasi napagod siya sa ano, natetense siya sa kanila. Lang ka sa sipa, nagbabagyo, no? Babagyo. Kalma lang. Kalma lang. Ito maubos ng labanan. Ayaw mo na lang mag-okay yung panahon bago ka maglaba. Gusto mo, pili na lang tayong washing machine. No, wala kayong washing machine dito. Wala po. Wala. Ay, kaya naman pala. Manual? Kaya kamay. Ano, pagod yan. Tingin nga kung may mo kung ano. Kung magaspang. Grabe nga. Mas mano pa sa'yo. Mas mano pa ang kamay ko sa'yo. Para mas malambot pa, mas makinis yung kamay ni Edo kaysa kay Beyonce. Wow. Grabe. Sobrang sa laba? Kaya nga, sobrang sipag mo. Sobrang sipag ni Tingin daw, Benzi. Beyonce? Sobrang rough. Oo, grabe. Grabe, kaya sabi nga diyan talaga makikilala yung tao sa kamay, 'di ba? Kung yung ibang dalaga, yung ibang babae proud na maganda yung kamay, malambot, pero mas nakaka-proud pala yung magaspang na yung talagang batak sa trabaho, ibig sabihin masipag kapag maganda at malambot. Sabi, tamad daw. Pero hindi naman siguro lahat. Meron din talaga masipag. Kaya lang, natural yung ganda ng kamay. O, di ba? Hindi ka nag-gloves. Oo, mag-gloves. Mag-gloves ka? Bagay May sa'yo. gloves na pang laba. Masisira ang kamay mo. Sanay mo na po ako yan. Ay, ako, di pwede. Di pwede sa kalingap. Pinahalaga mo sarili mo. Simula ngayon, nalagaan mo ng sarili mo. Nalagaan lang ito yun. Siyempre. Pinahalaga ka ba dito? Pinahalaga ka. Malaki na po ako. Oo nga naman. Ikaw, Edo, Okay ka na? Okay lang. Ano yan? Hindi na po ako hindi na po kailangan alagaan. Hindi na pinahalagaan. Tama yan. Ulit-ulit. Siya nga pala, panganay ka. Tama yan. Maging magandang ano ka, yung sa mga kapatid mo. Kape na po. Kape po. Hindi ako nakape. Malamig po. Yung mga salitang hindi ako nakapit, talagang nag-iwan kay David, no? Try kita mag-pag-uusap. Tatawa ka. Uy. Tulungan mo naman ako magsalita. Interview mo kaya ako. Interview mo kahit anong tanong. Para masanay ka. Sige po. Kamusta ka naman na po? Kamusta? Okay lang ako. Dati lang. Lalo pa nagbago simula nung kakapasok ko. Puro tulong. Kahit bakasyon. Lagi siya nag-scout. Ikaw. Okay lang din po. Ano pa? Yung mga tungkol sa akin, mga gusto mong maano. Malaman din. Bihira lang din ako mag-open sa mga tao, mga kasamahan ko. Mga may gusto mong malaman. Maging mahirap pa. Ilan po kayong magkakapatid? Dalawa lang. Babae yung bunso, ako yung panganay. Parang ikaw. Babae ka lang. Baliktad. Dami pa kapatid. Marami kang kapatid. Ano pong paborito mo? Anong pagkain? Hindi ako kumakain. Paborito pagkain, ano ba? Hindi ako mapili eh. Siguro tinola.
Sabi ni Kalinga Prab, narinig ko, Kuya Andy. Di ba kasi tuwing pupunta sila Kalinga Prab kina Kuya Andy, talagang hindi nawawala ang tinola ni Kuya Andy. Anong gusto mo? Lahat po. Wala, di man din po ako mapili sa pagkain. Wala kang paboritong pagkain? Adobo po, yung ano. Paboritong... Makasama. Pagkain yung usapan eh, ba't pa napunta sa kasama? Marunong mo magluto, ganito. Opo. Tama yan. Para hindi mahirapan si mama. Marunong mo magluto ng tinola? Opo. Siguro naging paborito na ni Kalinga Pedo yung tinola kasi tuwing punta niya kay Kuya Andy, siguro masarap magluto si Kuya Andy ng tinola. Oo. Pwede man po. Nakakita ko dito minsan, mapaluto ko, dala akong sagot ko na sangkap. Manikain na ako. Sige po, sa sunod po na punta niyo. Gusto ko pang itanong. Bakit po ang tahimik niya? Bakit tayo? Kuri naman ah. Grabe. Personal talaga si Edo, tahimik no, pero mabait. Tahimik lang talaga din siya. Tapos dito sa vlog na to, sa mga serye, kailangan niya talagang mag-boses. Kasi serye to. Nasaan tayo? Ang hirap lang ganito. Mumukha ako madaldal pagkausap ka. Yan ako. Parang hindi naman bago. Nung nakaraan, ganyan din. Susunod, babaw na ako. Babaw na ako. Bakit ikaw ang tahimik mo? Lalo na pag dito ka ako. Dito. Pag dito ka, tahimik mo lalo. Ayaw mo ako kasama dito, no? Hindi pa. Ha? Kinakabahan po ako. Ano po ay? Okay lang kabahan. Ano lang din yan, nako-confuse, nahihiya. Face your fear. Huwag kang kakabahan. Sanayin mo yung sarili mo at pag-usap. Yes, tama yan. Yan sabi ni Kalinga Pedo. Sanayin na sanayin. Parang si Carla, di ba yun yung nahagad natin na sana masanay na si Carla. Kasi may love serye na sila na talagang maraming sumusuporta, maraming nag-aabang. Katulad na lang nito, yung EDSI. Di ba, EDSI Love Team. Nagsisimula pa lang. Kaya dapat masanay na si Beyonce. Kasi para sa kanila din naman to. Di ba, laking tulong talaga nito para sa kanila, sa pamilya niya. Sa amin, sa akin. Yan, kasi magagamit ko rin yan sa balang araw sa iyong pag-aaral. Kasi paano ko mag-apply ang trabaho mo, tatahimik ka lang lagi. Okay? Hindi na po mo din. Ha? Salamat po kay Ex. Hayaan niyo po sa sunod po. Pipilitin ko po maging madadad. Masyado. May hindi ko din salita mo. Okay. Ay, sa personal, medyo na si Beyonce. Nahiya talaga siya. Kamay ka kaya po. Harap po yan sa inyo. Ha? Harap po yan sa inyo. Share na lang tayo. Hindi ako nakakapag. Kunti lang na inom ko. Dito wala pa dito lang. Tara sa'yo po yan. Para sa akin. Napaka. Ano mo ah. Pakabait naman. Eh, Kuya Rob, may hinanda po. Wala akong merienda. Uy, grabe. Wait lang po. Yan. Kasi ganti.
from you, but I will. Ano yan? Make it whatever you say to me. Ay, Wow, parang ano, parang ubi. Ubi. bro, marito daw kayo. She kept dreaming of a world big enough for She kept dreaming of butterflies about even though sleep. Maraming salamat, boss. Salamat yan sa iyo. Bus na naman siya ngayon. Ginataang ubi. Titigan na lang sila. Taga-subo ka. Hindi po, Boss Marita. Nagkahiya na tuloy kumain. Salamat ha. Welcome po. Welcome po. Talaga niya na kasi tahimik din kasi talaga to si ano si Edo sa totoong buhay. Hindi siya tulad ni Jomar na si Jomar madaldal. Madaldal. So ayan po mga kalingap, yung siya nyo, no? Ayan, next, baga nakalinap na rin po ang pabahay natin kay Beyonce. At ayun, so this 2024, tuloy-tuloy po yung pabahay natin. Ayan, salamat po muli sa nagbigay ng itong lutuan nila Beyonce, ano? Salamat po sa sa nagbigay po. So, EDC Global Love Team. ayan po, may bibigyan po tayo kay Beyonce, ano? Ayan, okay. So ito, bibigay ko from Team Lutang, 5,000 pesos. Wow, Thank you po. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, Beyonce, tanggapin mo. Thank you po. Marketing na 5,000 pesos. Sa Team Latang po. Thank you po. Ayan. At meron pa from Sir Dingocho Lasan, another 5,000 pesos. Thank you po. 1, 2, 3, 4. Grabe. Maswerte talaga si Dr. Love. Lahat ng scout ay nababagong buhay. Salamat. Ayan po. Then, meron pa. Grabe. From Queen E. Uy! Another 5,000 pesos. 3, 4, 5. Palakpak din si Bunso no? Ayan. Wow, grabe. Ilan na yan? Ayan. So, congrats Beyonce sa mga tanggap mo ngayon. Na biyaya, 20,000. Saan mapupunta yung 20,000 Beyonce? Saan mo paggagamitan? Ano po, bibigay ko. Sila mama na po yung ano po. Sila mama mo bahala. Okay? So, Sana sana openan din ni Kalinga Prab si Beyonce ng ng katulad kina Dara ng open account, katulad kina Joy, diba? Para sa pag-aaral niya, iba yung binibigay niya sa mama niya, tapos iba din yung naka-savings para sa pag-aaral niya, diba? Mas mas magandang yun plano. Ayan lang mga Kalingap, hanggang dyan na lang ating kunting share, diba? Meron na tayong love team serye, tapos hindi pa rin naalis yung paglingap, diba? Diyan pa rin yung pagtulong ng Kalingap Prab, diba? Para naging double purpose. Naghatid sila ng tulong, tapos pinakilig tayo mga manonood, diba? Yun lang guys, thank you for watching, God bless you all, and Jesus loves you.